lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 2 menor de edad patay, 5 sugatan sa magkakahiwalay na aksidente sa Cordillera. 15 barangay at 1 bayan sa Cordillera idineklarang drug-free. Pagsusuot ng face mask kailangan pa rin sa lungsod ng Baguio. Matching plant sa Sablan, Benguet inirereklamo dahil sa kawalan ng permit. Mexican cartel-inspired restaurant, simbolo ng pagbabago. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Patay ang 2 menor de edad samantalang sugatan naman ang 5 katao sa magkakahiwalay na aksidente sa Cordillera. Magbabalita, Randy Guzman. Binawian ng buhay kagabi ang 4 na taong gulang at 11 taong gulang sa kahabaan ng Bawi-Bawangay, Gonogon, Bontoc, Mountain Province. Ito ay matapos malaglag ang kanilang sasakyan sa bangin na may lalim na 25 hanggang 30 metro. Ang sasakyan ay minamaneho ng kanilang 18 taong gulang na kamag-anak na si Fernan Querido Balakis. Sa investigasyon na isinagawa ng Bontoc dito sa Bontoc MPS, itong isang pamilya dito sa nagbabiyay sila at sa nakausap ko na investigador ng Bontoc, medyo nakaidlip daw itong driver na si Fernan at sa Pasawang Palad, nagdiretso sila sa bangin. At saka yun na nagresulta sa pagkakamatay ng 2 pasahero, si Fausto Jr. at saka si Nathan James. Agad namang nadala sa ospital ang driver pati na ang kanyang mga magulang na sina Jenny Querido Balakis, 50 years old, at Fausto Sr. Langagan Balakis, 61 years old. Kasalukuyan pa rin ang retrieval operation ng Bontoc PNP sa sasakyan ng pamilya. Samantala, nahulog din sa bangin ng isang pick-up truck sa barangay Dokligan, Buklok, Abra, pasado alas 4:45 ng hapon kahapon. Minamaneho ito ng 20 taong gulang na si Ronnie Kulangan. Miscalculate daw nitong driver yung pagdrive niya, kaya yung kwan is na shoot na dire-diretso sa isang 10-meter ravine. So, nagkaroon ng damage yung sasakyan, yung driver tsaka pasahero naman is sa kabutihang palad is nadala kaagad natin ng mga responding mga tao dun tsaka police officer sa rural health unit sa Buklok, Abra. Hanggang ngayon ay nagpapagaling pa ang mga biktima dahil sa tinamong mga galos sa katawan. Sa investigasyon ng mga pulis, wala raw lisensya ang driver. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Nasabat ng mga otoridad ang halos 1 milyong pisong halaga ng mga iligal na pinutol na mga kahoy sa bayan ng Alfonso Lista, Ifugao. Magbabalita, Charles Limon. Hindi na nakapalagpa ang 4 na individual na ito nang sila'y sitahin ng mga pulis sa kahabaan ng Barangay Kiling, Alfonso Lista, Ifugao. Ito'y matapos silang mahuli dahil sa dala nilang mga iligal na kahoy. Checkpoint, dumaan po itong dump truck na malaki. Normally talaga, they would have papers. Tanongin po nila yung driver, tanongin po nila yung driver kung anong laman ng dump truck. Yung driver po noon, hindi po makapagsabi kung anong laman. Hindi po niya masabi as in wala po siyang masabi na exact kung ano. So, humingi po ang ating mga pulis ng papel kung ano yon, wala po silang maprovide. So, ang PNP po natin, kailangan tignan kung ano ang laman ng truck. So, nung tinignan po ng mga officers po natin, nakita po nila ng mga kahoy po. Dahil walang maipakitang mga papeles, agad silang inaresto. Nakilala ang mga nahuli na sina Bobby Barlam, 32 anyos, Leonard Ligon, 23 anyos, Marisa Marufo, 40 anyos at si Joris De Jesus, 32 anyos. Aabot sa 976,000 pesos ang halaga ng mga nara na sakay ng truck na galing sa Paracelis Mountain Province. O sir, pwede po silang mahalat sa yung violation po ng PD 705. No nara data ket na napaputi natural forest data awan tinated na permit data illegal data. Sa bisa ng emergency tree cutting permit, maaari lang itong putulin kapag may bantang panganib sa publiko o sa mga infrastruktura. Ipinasakamay na ng PNP ang mga kahoy at truck sa DNR para sa mas malaliman pang investigasyon sa kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, panibagong plantasyon ng marijuana ang nadiskubre sa Kalinga. Ayon sa PNP at PIDEA, target nilang ubusin ang lahat ng mga pinanggalingan ng supply ng marijuana sa rehiyon. Magbabalita, Ran de Guzman. Binunot at sinunog ng tropa ng Tinglayan PNP ang taniman ng marijuana sa barangay Lokong, Tinglayan, Kalinga kahapon. Aabot ang mga tanim sa halos 15,000 at nagkakahalaga ito ng halos 3 milyong piso. Kahapon din timbog ang 35 years old na negosyanteng si Jasem Carl Godelosan Anay sa isang buy-bust operation sa Villamor Street, Walhati, Baguio City. Ibinenta umano niya sa isang operatiba na nagpanggap na buyer ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu. May bigat ito na 0.5 gramo at nagkakahalaga ng 3,400 pesos. Nakuha rin sa kanya ang 2 pang pakete na may parehong bigat at halaga. Timbog din si Limel Nico Siloy San Pedro, 34 years old, sa isang buy-bust operation sa Upper Bonifacio Holy Ghost proper, Baguio City. Nakumpiska umano sa kanya ang 2 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang halaga ng 10,200 pesos. Sa Upper Bonifacio naman, nahuli kahapon ang isa sa regional top 10 illegal drug personality ng Procor na si Jason Aquino Bulo, 27 years old. Aabot sa 6,800 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa kanya. Kaninang umaga, ang 20 years old na si Junel Tabo Brique at Bernardo Maglantay Campos naman ang natimbog sa Purokwan Asin Road, Baguio City. Nakuha sa kanila ang isang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 3,400 pesos. Ang 5 ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Napakalaking supply yung nawawala dun sa lowlands. Kaya tumataas yung presyo at tumataas yung demand. Kung pagpapatuloy natin ito na bawasan, sugpuin yung supply mismo, malaki ang posibilidad na more on advocacy na tayo sa mga susunod na pagkakataon. Dahil wala ng supply. Iniimbitahan din nila ang ilang mga lokal na opisyal na maging bahagi ng Dangerous Drugs Board. Ang Dangerous Drugs Board may konkretong programa para sa kanila. At doon din pwedeng ikabit yung cost at yung monetary consideration para sa ganun baka magkaroon ng alternative livelihood program
yung mga kababayan natin na nagtatanim ng mga marijuana. Kung sakali, mas mabubuksan daw ang kanilang mga isipan na itigil na ang pagkapit sa iligal na droga. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dineklarang drug-free ng Regional Anti-Drug Abuse Council ng Cordillera ang 15 barangay at isang bayan. Bunga raw ito ng maigting na pagtutulungan ng iba't ibang ahensya kontra sa iligal na droga. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Makakatulog na ng mahimbing si Cap Gilbert. Isa kasi ang barangay niya sa mga idineklarang drug-free ng PIDEA. Ko napintasan ta nagitay drug user city nagbalbaliw dan gapunta ti programa ti munisipyo mi kan programa ti barangay napintas met kan user city okay ko po perentan ti aming aktibidades ti barangay kan munisipyo. Sa deliberasyon ng Regional Interagency Council on Drug Abuse ng Cordillera kanina, ginisa ang 16 na mga barangay na nag-apply ng drug-free certification. 8 barangay ay mula sa probinsya ng Abra, 3 barangay mula sa Apayao, 2 barangay sa Kalinga, 2 barangay at 1 bayan sa Ifugao at 1 barangay sa Benguet. Pertinent documents, yung kung ano yung mga action plan nila, ano yung mga ginagawa. And likewise, kailangan yan. May mga resolution, may mga documentary requirements kasi yan eh. So on that level, madugo na yan. And Dadaan ang bawat barangay sa serye ng validation bago ito irekomenda sa Regional Oversight Committee at sasalang na ito sa deliberasyon kung pasok bilang drug-free. DILG issued a memorandum of circulars regarding this, that failure of local officials to take appropriate measures to enforce yung mga pertinent provision ng mga law is this will be already considered an evidence for administrative charges for gross negligence or the dereliction of duties as may be warranted by evidence. So, sa Cordillera, papalo sa 65 pang mga barangay ang apektado ng droga. Sa pagbibigay ng konseho ng sertipikasyon, malaki ang nakaatang na responsibilidad sa mga punong barangay. drug-cleared status for Barangay Bagili, La Trinidad, Benguet, and Barangay Poblacion Santiago. Sustainability nga will still be monitored by the Regional Oversight Committee. At tama yung sinabi ni DILG na naka-attach doon ang kanilang criminal liability dahil kapag hindi nila na-sustain yun, there will be an insinuation and administrative investigation on the efficiency of the local chief executive. Paniniyak ng PIDEA, hindi ito magiging ugat ng anumang korupsyon o sabwatan laban sa droga. Yung mga nabakante ng mga high-value targets natin, may mga uusbong ng mga bagong grupo. Ito yung magiging challenge sa atin to identify them, magkasa ng action plan at tugisin na naman sila. It is a vicious cycle na hindi tayo magsasawa dahil nga ito yung trabaho natin. Kaya naman, kaakibat ng pagiging drug-free ay ang patuloy na drug testing at rehabilitation ng mga drug surrendery. Actually, parang medyo naglaylo lang because of the pandemic for the previous 2 years. Pero ngayon, nag-pick up naman na ulit because nag-start na naman na yung community-based drug rehabilitation program. So, we're helping with the monitoring through provision primarily with yung sa drug test kits po nila. Paliwanag ng PIDEA, ngayong naipakulong na ang mga malalaking personalidad sa droga sa Cordillera, inaasahang may mga uusbong pa na bagong grupo. May 6 pang malalaking persons of interest ang binabantayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mahigpit pa rin ipinag-uutos ng pamahalang lungsod ng Baguio ang pagsusuot ng face mask. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon.
Mismong si Cebu Governor Gwendolyn Garcia na ang nagdeklarang optional na ang pagsusuot ng face mask sa Cebu. Umani ito ng samut-saring reaksyon. Pero ayon kay DOH Secretary Francisco Duque III, hindi pa napapanahon ang pagtatanggal ng face mask. Ang mensahe, wag po natin isang tabi ang minimum public health standards. Maliit na aberya ito. Naintindihan ko yung sentimiento natin. Pero dapat mag-isip-isip tayo. Let us be smart. As we continue to wear face mask, marami rin pong ibang mga sakit ang naiiwasan natin. Pero ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship na si Joey Concepcion, dapat ipaubayan na sa mga local chief executive ang pasya. Outdoor settings, palagay ko, let's allow the LGUs to decide whether face mask is required. In my own judgment, face mask outdoors should be encouraged but not mandated. Now, indoors, we should really insist that they continue to wear face mask. No? Kaya naman, ang ibang LGU, inaantay ang anumang pasya ng National Interagency Task Force sa lungsod ng Baguio. Nanindigan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi pa dapat tanggalin ang face mask. Strictly comply with public health standards. Kaya nga dito sa syudad ng Baguio, mababa yung kaso natin. Maski na nakikita natin na may uptick, maya-maya, bababa ulit siya. Todo pa rin ang paalala ng pamahalang lungsod sa pagsunod sa mga minimum public health standards. Kahapon, nakapagtala ng karagdagang 3 kaso ng COVID-19. Mas mataas ito kumpara sa mga nagdaang araw. Ayon kay Dr. Willie Ong, inaasahan na raw ito ng health sector. Magkakaroon tayo ng small surge. Tataas tayo konti. I'm not sure gaano kalaki aabutin. Bumaba tayo ng 150 a day. Ngayon, 300 a day na tayo. Baka umabot ng 500 or up to 1,000 in a day. Pero I think controllable, hindi ganun katindi itong variant ngayon nitong Omicron, BA4, BA5. Ito makokontrol pa natin. Pero hindi natin malalaman sa ibang araw, baka may iba pang pumasok. Charles Nicolimon, para sa Luzon Headlines. Dahil naman sa patuloy na pagtaas sa presyo ng gasolina at bilihin, gustong magkaroon ng recalibration ng face-to-face class setup. Nais ding 4 na araw na lang kada linggo ang trabaho. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Para bawas gastusin, ipinapanukalang 4 na araw na lang kada linggo ang trabaho. Tutol dito si Ludi. Kasi kulang na po yung lalo po kulang na rin sa sahod. Mababa rin po yung sahod dito eh. Kasi yung for work ma'am, lang din po, pangdagdag po lang po din yung mga araw na kulang, panggastusin na rin po yan. Sa panayam kay Senator Francis Tolentino tungkol sa mga hakbangin ng gobyerno sa pagbabawas ng gastusin lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho, mainam daw ang 4-day work week na setup at recalibration ng face-to-face classes. Ang Dole Cordillera ilag munang magkomento tungkol dito. May opinyon naman ang ilang mga unyon ng SMEs kung sakaling matuloy ang setup na ito. Well, may pros, may con. For the tourism industry, syempre kami, hindi naman kami pwede mag 4-day work week. But it would be a positive for the tourism industries because people will be able to travel more with their families, spend time. Kung meron silang extra cash, yun. But I presume that it's not applicable for all types of work. Ngayon, gas prices is up. So, how do we now magtitipid ang mga tao? Paano yan? So, dapat ang government will look for ways and means to be able to make our public utility vehicles more accessible, mas maganda, di ba? Wala namang problema ang DepEd sa recalibration ng face-to-face classes. So actually yung sinasabi nilang 100% na face-to-face classes, it is actually a blended setup yun na
it's not a full time that they will be that they will be conducting the classes. That could also be advantageous for that mention that parang makatipid sa mga gasolina, makatipid sa gastusin sa mga parents. So that is also one of the considerations na bakit blended. Pinag-iisipan na ng Senado na tanggalin ang fuel excise tax. Kamakailan lang ay nagkaroon uli ng pagtaas sa mga produktong petrolyo. Pumalo ng halos 2 piso sa gasolina at 4 na piso sa diesel. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, batching plant sa Sablan Benguet e nirereklamo. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Reklamo ng ilang residente ang patuloy na operasyon ng isang batching plant sa Sablan Benguet. Bukod daw sa nakakasama ito sa kanilang kalusugan, wala pa rin silang permit. Magbabalita, Ran de Guzman. Hindi maitago ni Nanay Terry ang galit. Perwisyo sa kanila ang batching plant o haluan ng simento ng kumpanyang Tesco sa Sitio Monglo, Barangay Bayabas, Sablan, Benguet.
Opo, talaga pong nagagalit kami kasi store ko po ito. Nasa tapat mismo ako dyan. Lahat ng alikabok, kagaya niyan, ingay, sa akin lahat ng bagsak. Kaya talagang galit na galit kami. Pati yung malalaking mga truck nilang nakaano dyan, pag yung nagbubuelta sila, halos papasok na yung mga sungo ng mga truck nila dito. Number 1 yung alikabok. Halos araw-araw itong mga paninda ko. Pinupunasan, pero kahit nagpupunasan mo, mamaya babalik na naman. Nangangamba na rin sila sa epekto nito sa kanilang kalusugan. Ano yung health namin? Siyempre, maghalo sila ng semento. Saan pupunta yung cement dust? Siyempre sa aming mga residente yan. Kaya at the expense of our health, tapos gagawa sila ng batching plant right in the middle of residential zone. Di naman pwede yun. Ayon sa mga residente at mga opisyal ng barangay, walang permitang kumpanya para mag-operate sa lugar. Sila ang kontratista. Ngayon, nag-establish sila ng batching plant nila without getting, initially getting certification or barangay clearance. That is their first violation. Maybe because they have some connection siguro kaya naka-open sila dyan. Kung kailan sila nag-umpisa, last year pa ma'am, 20? O hindi ko matandaan kung anong buwan. Pero hindi kami nabigyan ng any documents na sila po ay mag-umpisa. At the same time, hindi po sila kumuha ng documents ng munisipyo, municipal permit. Dahil nga sa reklamo ng ilang mga residente at ng barangay sa operasyong nagaganap, nagkaroon ng public consultation. Dito, iginiit ng mga residente ang kanilang pagtutol. Kaya sa bisa ng Memorandum Order No. 18 Series of 2022, naglabas ng cease and desist order si Mayor Munar. Hindi nila itutuloy ang operation until such time na sila po ay makakuha ng lugar o batching area na walang reklamo ng mga residente. Pero, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng kumpanya. Kaya, hinarang na nga lang ng ilang mga residente ang truck ng PESCO na nagdadala ng mga semento. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang dalawang engineer ng PESCO na namamahala sa batching plant. Hinihintay na ni Mayor Munar ang nakatakdang dialogo sa pagitan niya at ng manager ng nasabing kumpanya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nanumpa na ang mga bagong opisyal ng probinsya ng La Union. Pangako nila ay pagbabago at pag-unlad ng lalawigan. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines, and that I will impose this obligation upon myself voluntarily. Having been elected as Governor of the Province of La Union, do solemnly Nanumpa na ang bagong gobernador at mga board member ng dalawang distrito sa probinsya ng La Union. Member of the Province of La Union. Sa kasaysayan ng La Union, Raffy Ortega ang kauna-unahang babae at pinakabatang gobernadora ng probinsya. But rest assured that I come in willing, ready, and able to serve, listen, and be there for all of you to the best of my abilities and will. All of the mentioned plans and programs will manifest through the PUSO agenda, which will focus on P, people-centered and driven governance, U, universal access to basic needs, S, sustainable and progressive economy, and O, orderly, sustainable, and resilient component city, municipalities, and barangays. I feel very optimistic dito sa ating bagong term na pag-upo ng ating bagong governor. We have a very young, dynamic leader today, full of ideas and enthusiasm. So there is no doubt that that our new governor, malaking tulong din yung slowly na nagbukas tayo.
siyempre, tourism is our, La Union is known for the tourism na. So, ayan, as we can see, pag pupunta po tayo sa ating mga tourism sites, makikita po natin ngayon ang mga napakaraming tao na bumibisita dito sa ating probinsya. Malaking tulong po ito sa ating economy dito sa La Union. Hangad ng bagong administrasyon na pagtuunan ng mga transformative governance measures tulad ng performance governance system, ISO certification at ang pagkamit ng titulong Heart of Agritourism in Northern Luzon para sa La Union hanggang 2025. Of evasion. So help me God. Congratulations. We ask you, tayo po ay magtulungan. We help each other dahil hindi po natin kaya itong gampanan kung wala po kayo. Let us work hand in hand for the betterment of the province of La Union. And we look forward with your cooperation to your officials. Mangnamnama kayo, Apo. Na kaming officialisyo, dahil anak yan kam sa tiyo. Adtoy kami, agserbi kada kayo amin. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Favor will thrust us towards greater heights. Lipad La Union. Fly La Union. Sa social media, marami tayong nakikitang mga picture na ina-upload, mga sounds na ina-upload, mga video na ina-upload. At doon sa ilalim, nilalagay ng uploader, photo not mine. Credit to the owner, CTTO. If you do that, exempt ka ba sa ating copyright laws? Ang Intellectual Property Act ay isang proteksyon sa mga taong gumagawa ng creative work or tinatawag nating yaman isip. At when you upload without permission yung kanyang yaman isip niyan, then you violate yung intellectual property law of our country. And this is Republic Act 8293. Ang Intellectual Property Act, of course, applies to all kinds of media. Hindi lang social media, it involves print, video, lahat ay applicable yan. So, of course, yung mga dina-download natin sa iTunes, for example, for your personal use, pwede yan. But for commercial use, hindi ho pwede yan. If you record it in your own recording device without playing it for the public, that is allowed. But if you play it and then sell it to be used in a bar, restaurant, movie house, etc., then you will be violating ang ating intellectual property law. And again, ang pinaka guide ng intellectual property law is if you post a picture, you just ask yourself, is this picture mine? Akin ba ito? Pag hindi sa'yo, then you better check. Baka ikaw ay makompromiso at maging liable sa intellectual property law. And you have to take into consideration also na yung mga content na pinupost mo, yung permiso ng author ng pinupost mo, at yung tinatawag nating plagiarism o pangungopya will not apply to the post that you are uploading in your Facebook account. So generally, the best thing to do is get permission from an author. A simple can I share or can I post will do pag ikaw ay nasa social media.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mexican cartel-inspired restaurant, simbolo ng pagbabago. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isa pong Mexican cartel-inspired restaurant ang dinarayo ngayon sa Baguio City. Ang nakamamanghang kwento sa likod ng tagumpay, tunghayan sa report ni Sofia Pagaduan. Mexican food with a twist of Filipino taste ba ang hanap mo? Sagot yan ng bagong dinarayong restaurant dito sa Baguio City, ang La Sabores Cartel. I was brought here for the first time by a friend. So, fan po ako ng Mexican food and dito kasi sa Baguio wala masyadong magandang puntahan for Mexican food. Masarap yung pagkain and for the price, maganda yun. Marami yung serving size and very tasty yung food.
Isa sa mga unique specialties nila ay ang homemade hot sauce at mga tortilla wrappers. From the tortilla wrappers, lahat yan from scratch namin ginagawa. So kami lahat ang gumagawa niyan. So yun sa tingin ko ang kasi yung hot sauce dito na wala pa ako natitikman na ganyan kasi kung anong meron kami ngayon. Patok na patok ito sa panlasa ng mga lokal at maging sa mga turista. Sa likod ng tagumpay ay ang kwento ng pagbabago at pagmamahal na bumuo sa negosyong ito. Ko alam kasi ang uso nun for gangster, di ba? So na-line kami sa mga yon. So yung mentality namin napunta sa ganung state. Sa pangarap na lang kayo, yung matinong pangarap. Kapatid ko kasi naligaw din. Mag-isang kapatid ko. So ang pinaka-importante lang naman sa akin is yung will niyang magbago. Kasi 'di ba lahat naman deserve yung second chances. Lalong-lalo pag nakikita mo naman na talagang ini-effortan nilang magbago. Dahil sa sipag at pagpupursiging bumuo muli ng bagong buhay, lumago ang negosyo. Sa dami ng pinagdaanan mo, hindi ka na magpapatinag sa mga maliliit na bagay na ganyan. Saka kung sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko, edi meron ding Pasko rin, di ba? Ang Las Sabores Cartel ay matatagpuan sa Outlook Drive, Baguio City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel